Good morning, everyone. We're going to Cainta. Taytay ba yun? Cainta, di ba? Taytay? Taytay pala, sorry. Basta garment capital siya ng Philippines. Magcha-changi kami ni Holly. Kasama ko yung kapatid ko. Tapos, umalis kami ng maaga. It's 5 o'clock in the morning. Kasi yung schedule niya, Thursday, 8 p.m. to 2 p.m. ng Friday. So ngayon it's Friday, 5 o'clock in the morning. So yeah, punta tayo ng Cainta. Mamimili tayo ng kung ano-ano. Siyempre, damit ni Holly. Diba, Holly? Punta tayo. Can you smile? Kasi bakit naman kasi ginising siyang maaga? Diba, Holly? Yung dalawang bata iniwan ko na sa pinsang ko. Kasi hindi ko kaya. Dala silang lahat. So, yun. Punta tayo ng Cainta. Why you're pouting your lips? Nag-pout ikaw? Isa pa nga. Pout ikaw? Getting sleepy again. Are you tired? Tara. So, see you later. Traffic kaso umuulan. Antok pa ang baby namin. Sorry for waking you up early. Excited na akong mamili kasi ang mura daw doon. Mahal na raw yung 200, 250. Magaganda na raw yun na damit. So yun, excited na ako. Right, Holly? Are you excited? Hoy. Can you smile? Say good morning. Good morning. Nasa Marikina na kami. Dito na kami sa Bagbay. Holly! Saan? Inaantok siya. Sleepy again, baby. Sarado pa yung iba. Anong oras na? It's 6:30 na. Maglilibot muna kami. Ito no. Ito mga ganito. Si Holly din, no? Ikaw. Maglibot muna tayo, no? Diba, sarado pa. No, loko. For Holly. Siksihan mo dito. Dito yun. Oo nga. Maglilipat muna tayo. Ito, maganda rin. Ang daming nakasara. Tinanong ko yung lalaki, sabi ko, bakit? Akala ko ba 8 p.m. ng Thursday to 2 o'clock na
hapon na Friday sila bukas. Sabi ng lalaki, ano daw, yung iba raw, hindi na kinakaya yung antok kaya maraming sarado. Kaya yun, so pupunta ako dun sa kabila, sa may mga tent, sa may, malapit sa may inasal or kaya McDonald's. So punta muna kami doon, tapos balik kami dito kasi maaga pa naman. Kanina 6:30, siguro mga ano na, mag-7 na siguro. So yeah, punta tayo dun sa kabila. Mag-breakfast muna kayo dito sa McDonald's. Kasi si Holly, gutom na. Holly, are you hungry? Ay, Jake, dito na. Ganda to, oh. Ito man sa kami. Magkano dito, ate? Ang ano po, ang turn? 200. 200 lang siya. Hindi advisable na may dalang baby. Hindi ka makapunta dun sa mga sulok-sulok. So, galing kami dun sa may Macdo. Marami din dun kaso may daanan. Hindi kami kasi ni baby. So, pumalik kami dito sa Mysol. Arin na. Magkano dito, ate? 160. Ganda sa noo. Ano, free size siya, ate? May large po kami na parado. Ah. Magayon, no? Kasama na yung short nito, no? Kasama na yung kumuha ko nito, 160 lang, nagkasama ng short. Ganda niya. $160 lang. Wala lang sa
ate. Eto ate, magkano na ito? 280 ma'am. Anong last price niya ate? Hanggang 60. Free size ba to ate? Yes ma'am. Bakit na sige ma'am? Gusto ko yung bilhin kay Holly, 50 pesos. Yun ate yung, ay yung Snow White ba yun? Ayan ate, oh, yung baby ko. Maganda yung nasa gitna. Kasi kaya yun sa kanya. Ilang buwan? Mag-1. Mga 3 months para makasya. Anong mahal? Patente. Okay lang naman, malaki kaysa maliit. Oh, sa bagay, totoo. Malaki. Holly, look at this, Holly. Cute siya. Kasha to sa'yo, Holly. Do you like this? Kunin ko na. Sige ate, kunin ko to. Maganda ba yung kulay na yun, no? Yes. Alin? Alin ko? Baby talaga. Ano ka dyan? Oo, oh, yung polka. Hindi Ito pa. yung baby talaga. Oh, Snow White. Yung bulaklakan at Yung saka ano siya, stencil. Thank you, ate. Ako pero Patingin ko. Ate, magkano to? 19 na lang. Okay ba na? Oo, sa'yo ka. Kasi ba to? Walang size to, ate. Tingnan. Love mo sa men. Walang bawas, kuya. One, 120 ang wholesale dito. Ang wholesale. Pag hindi sa wholesale pa ate, magkano? 130. 130. Ayan, ate. Magkano dito ate? 70 ang wholesale. Ano ba yung bang kulay nyo? Ano po, red? Ito po red. Beige. Yan ang wholesale, 7. 70 po wholesale. Patingin ng white. 70. Kasya ba yan sa akin? Sukat mo, tayo. Ate, magkano yun? Yung dress na yun? 150 po lahat po ng Yung nasa gilid? 150 nakita ko po. Pwede patingin nun? Ito ba? Ito ko lang. Magkano dyan kuya sa bell? 170 ang magkano dito ate? Ay, si Kablan. Maliit pa nga yun na sa ano.
Better na. You're good na with Tito. Ano, okay ka na ba? medyo. Ayan o, nakapila siya o. Kasi magaganda yung sa kanya. Ayan, tapos na kami mamili sa Changi sa Taytay. Taytay yun, no? Kainta. So, ay, Taytay. Taytay pala yun. Ayan, haggard na ako. Ayan si Holly. Tsaka pawis na pawis siya. Advice ko, huwag kayo magdala ng bata para ma-enjoy nyo yung pamimili. Kasi ako hindi ko halos napuntahan. Kasi mga iskinita siya, hindi pwedeng idan ang pram. Kaya binitbit ko si Holly, tapos iniwan ko yung kapatid ko sa gilid para bantayan niya yung pram, tapos maingay yung GPS ni Kuya. Nakasakay kami sa Uber. Tapos yun, akala ko bukas sila. Oo naman, bukas yung iba, kaso raw yung mga ibang tindera umuwi kasi hindi na kaya yung yung pagod, antok. Kaya maraming sarado rin doon sa Bagpit. Although sabi nila Thursday 8 p.m. to Friday 2 p.m. ang bukas nila. Pero hindi naman yun nasun kasi maraming nakasara. Kaya pumunta kami doon sa may McDo. Tapos doon sa may Inasal ba yun? Tapos yung Seoul. So yun, marami kayong napuntan. Kaso hindi namin halos yun napasukan kasi nga hindi pwede yung pram. Tapos ang daming tao, si Holly, sobrang init, kaya ayun. Tapos yung mga prices niya doon sa ibang yung pinakamahal na bili ko is 450 kasi ang tawag doon yung mga parang mga damage na, hindi naman damage, mga overrun ng Zara, tapos kung ano pang mga branded. So 450 siya nabili ko, tapos yung iba 150, yung pinakamura siguro yung 50 pesos na shorts, pero wholesale mo siya bibilin pag hindi 75 pesos siya or 70. So yun, yung wholesale nila hindi 6 pieces, 3 pieces, kaya okay lang naman. So yun, uwi na kami, kaya advice ko wag kayong magdadala ng bata pag pumunta kayo ng Bagpi or Changian. So ayan, haggard na ako, pasensya niyo. So ayan, sasara ko na tong vlog. Pauwi na kami. Oras is 12:05 ng tanghali. So umalis kami 5 o'clock in the morning. Tapos ngayon sobrang traffic na kasi tanghali na, marami ng sasakyan nagsilabasan. So yun, so yeah, I will close my vlog. Thank you for watching. Please like and please subscribe. Thank you. I'll see you on my next vlog. Thank you. Holly, kapatid ko.